Zombie Apocalypse. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-video. Medyo busy tayo ngayon. Lumipas yung Pasko at bagong taon na hindi tayo nakapag-upload. Belated. So, I'm belated sa inyo. At ngayon ay magbumukbang tayo ng Lechon Kawali. Kaso, Medyo nasunog lang yung babaw niya, kaya pagpasensya niyo na guys. Nangatwiran ka pa. Ayan, tinanggal lang namin yung parting nasunog, pero ox pa yan. Ayan. At ayan, simulan na natin yung ating mukbangan. Na-bless na namin to off-cam kasi hindi ako sanay mag-dasal sa harap ng camera. Ayan. Simulan na natin guys. kain. Siyempre iwain muna natin siya. Meron nga pala tayo ditong manok, tsaka grapes, ayan, tsaka lettuce. At ito siyempre panulak, RC. At ito ang ating sausawan. Suka na may maraming sibuyas. Hindi ko siya makipakita na guys kasi baka matapon. Mamili na lang kami. Ayan. So, iwain ko muna to guys. The next day. At so ayun guys, na-chop na natin siya kasi medyo mahirap siyang i-chop. So, ayun, bigyan ko muna si Mahal. Nautak. Pares lang. So, ayun guys. Dahil si Joven, kitang-kita niyo kasi siya kumuha. Tikman natin yung kanyang balat. Ito po, first bite. Ayan. Sasa natin dito sa suka. Ito guys, di kasi masyadong makita guys. Ayan. Alam. Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka, ha? Po, yun, nalaglag. Ito guys yung taba niya. Ayan. Konti lang. Marami naman. Baka mahigdag tayo. So, baka di namin tumabos guys kasi nag-iingat tayo, baka ma-high blood namin. Siyempre, kuha tayo ng gulay. Ito. Ano mo? Tayo ng lettuce. Ito guys, maghati namin. Hatiin tayo. Ay, kumuha siya ng sa kanya guys. Ito, pinalaman natin sa gulay. Tapos, Yan ba yun sa ketchup nito? so, ayan. So lang natin sa ketchup kasi wala kaming mayonnaise dito. Gago! Hindi ko nakabili. Ayan. Hindi ko alam kung anong lasa nito guys, pero kinakabahan. Bakit? Parang sanggol lang. Diba? So, ito guys, kay Mahal. Yung malaki. Dito mo lang. Ano nakita? Ito guys. Sauce na sa ketchup. Hindi ako mahilig sa ketchup. Pinta ng grapes. Ang lala pa yung busog na ako.
So, dapat pork belly itong bibili namin. Kaso, wala kaming mabilihan sa palengke. Basta. Kaya, pigi ng baboy na lang ito. Pige? Pige o pige? Basta yun na yung Basta yun na po basta yun na po yung sinabi sa amin. Malaki po ito eh. Mga siguro na sa ano to. 1.5 kilong baboy. Napakamahal ng baboy ngayon guys. Nakakagulantang yung presyo. Bakit sa naman? Pagkalimanyahan mo. Ang ginagawa mo? Ito tayong gulay guys. Palaman natin ito. Enjoy na siya. Ayan. Kahit natin sasaso kasi wala tayong mayo. So, ayun guys, busog na lang si Mahal. Busog na ako. And pipilitin pa natin kumain. Umaga pa lang kasi. Fried chicken guys. A few moments later. So, ayun guys, hindi namin kaya. Last na to. Kung ubas na lang tirahin natin guys, papatanggal ng umay. The next day. Busog na ako. So, ayun guys, hindi na natin kaya ito ubusin. May pagbibigyan pa tayo nito. Hindi na natin masyadong papabayin yung ating video. Hanggang dito na lang guys. Don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, Boss Jovs TV, at papalo na ng ating Facebook page. So, hanggang sa muli. Thank you and goodbye. Bye. Bye-bye. Bye.